Maayong hapon, Mindanao. Ako, si Sara Hilomen Velasco. Gitanggal na unta dayon ang House Speaker ug gipa-lifestyle check ang mga kongresista. Kiningalakang ang unta gihimo dayon ni Pangulong Bongbong Marcos dihang nakita ang pagkuha sa budget sa nasud. Kini sumala ni Vice President Sara Duterte. Dugang niya hinay matud pa ang aksyon karon ni PBBM nga nagmugna pa og Independent Commission for Infrastructure. Ani ang report ni Argil Relator. Comment kayo, ma'am. Pag ikaw presidente ba, tapos alam mo na kung anong nangyayari. Tapos nakikita mo na based on the budget kung paano binaboy yung pera ng bayan. Mag-aantay ka pa ba ng komisyon o ng truth commission o ng kung anong komisyon yan? Actionan mo kasi kaagad dapat yan. Kini ang punto ni Vice President Sara Duterte sa pagbugna ni Pangulong Bongbong Marcos og independent nga komisyon nga mo'y gitahasang mangimbestiga labot sa mga anomalya sa flood control projects. Dili matud pa ulahina ang aksyon nga gihimo ni PBBM kundi nothingness na o wala na ibili. Nandyan na yung budget, nakikita natin kung paano siya kinuha. Diba dapat nun, diretso mo na gawin, tanggalin mo na yung speaker mo, ayusin mo na yung, sabihan mo na yung mga kaalyado mo sa House of Representatives, ayusin ninyo yung budget, tapos panagutin mo na yung, mag-lifestyle check ka na dyan sa mga congressman at sa mga staff nila, dami dyan, may bahay sa abroad. Diba? Masyado siyang hindi niya alam kung anong gagawin at masyado siyang mabagal gumalaw. Nagmamadali ang Pilipinas. Dugang sa bise nga angayan lang nga dunay mo challenge sa liderato ni House Speaker Martin Romualdez. Dapat lang. Dapat lang talaga. Dahil nakita niyo naman yung budget 2023, 24, 25. Malamang agawan na naman yan ng budget sa 2026. At lahat yung mga past budgets natin, nakita natin na it was under the leadership of Speaker Martin Romualdez. Ginapangayuan pa og tubag ang Malacañang labot sa pahayag ni VP Sara. Samtang luyo nga gi-archive na sa Senado ang Articles of Impeachment batok sa bise. Nagtuo si VP Sara nga dili pa kini maundang. Oh yes, kasi kung hindi man yan matuloy ngayon, 2025, I'm sure mag-file yan 2026, mag-file yan 2027, or even siguro 2028, right before the presidential elections. So this is all about the presidential elections of 2028. Adlawng Martes dihang naginusarang miatubang si VP Sara sa deliberasyon sa Kongreso labot sa 903 million pesos nga proposed OVP budget sa tuig 2026. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.